Gusto nyo bang malaman kung original ang cellphone nyo? Baka naman yan ay fake or clone. Madali lang yan. Pinutin lang natin yung Play Store at mag-install tayo ng Cpux or Cpuz. Halos pareho lang ito, pero ipapakita ko na lang sa inyo yung dalawang application kung saan kayo madadalian. Marami namang way para malaman. Katulad sa Samsung, meron ka lang pipindutin na number, makikita mo na yung mga specification ng iyong cellphone. Ngayon, pagdating naman sa ibang mga cellphone, iba naman yung pipindutin mo. Kaya, mag-i-install na lang tayo ng Cpuz or Cpux para kahit anong cellphone yung hawak mo ngayon, malalaman natin yan kung original o fake siya. Ayan, click natin yung open. Unahin muna natin itong Cpuz. Ayan, makikita nyo agad, meron siyang SoC. Makikita natin dito yung cores. Ilan yan? 8. Ilan yung processor. Tsaka yung clock speed niya. At kung i-slide natin pakaliwa, makikita naman natin yung device. Samsung Galaxy S7. Makikita natin dyan yung brand, yung board, at yung hardware, at kung ilan yung total RAM o yung total random access memory. 3,537 ang available na lang ay 1,628 at ang internal storage niya ay 24.73. Ayan. Punta naman tayo ng system. Makikita natin yung version ng Android at marami pang iba, pati yung status ng ating battery kung yan ba ay good or poor na. Pati yung level ng ating battery makikita natin dyan, etc. Pati yung thermal kung gaano kainit. At yung mga naka-install na sensor. Kung yan ba ay may gravity, may compass, or may etc. etc. Ayan. Ang kadalian dito sa Cpuz ay ini-slide mo lang siya. Makikita mo na yung battery, kung anong brand, at ilan yung internal storage at processor. Punta naman tayo sa Cpux. Ano naman yung kagandahan ng Cpux? Pag in-open natin yung Cpux, nakabukod-bukod naman siya. Pipindutin mo yung CPU kung gusto mong makita. Andyan. Andyan yung core. Kung 8 core yan, mabilis na yung cellphone mo. Pero kung 4, medyo okay na rin. Pero kung 2, magpalit ka na ng cellphone. Medyo luma na yung cellphone mo. Back lang tayo. Tapos makikita natin yung memory. Click natin yan. Total RAM, free RAM, manufacturer, Samsung brand, model, board. Yan, hindi kayang pikain ng iba yan. Pag nag-install ka ng Cpux or Cpuz, babasahin niya talaga kung ano yung original na nasa cellphone mo. Back tayo, pati yung battery status. Close lang natin. Sensor, pati yung camera. Kung ilang megapixel yung rear. 12.19 sensor, resolution, etc. Pati yung front cam, 5.11 resolution, sensor size, at marami pang iba. Dito naman sa Cpux, pwede natin i-test yung iba't ibang function ng cellphone. Yan, may multi-touch, ear speaker, loudspeaker, microphone, vibration, wifi. Pwede nyo i-test kung gumagana yung mga bagay-bagay na yan. Halimbawa, gusto nyo i-test yung flashlight kung gumagana. On nyo lang yan. Allow. Yan. Iilaw na dapat yung cellphone nyo sa likod. Back nyo lang ulit. Yan. Pag pinindot naman natin yung network, makikita natin, meron ditong check. Pwede natin i-check. Show data speed in notification. Pag click natin yan, lilitaw kung gaano kabilis yung ginagamit nating internet speed, kung yan ba i-download or upload. Yan, pwede rin natin i-off. Sa iba kasing cellphone, wala yan eh. I-on mo pa kung saan-saan. Pero dito, mabilis mo lang malalagyan ng check. Yan. Gaya dito sa Oppo F7 ko, makikita natin. Open natin yung Cpuz. Makikita natin dyan kung ilan yung processor. Punta tayo ng device. Makikita natin yung model.
Oppo F7, pati yung brand, yung board, yung hardware, screen size, at yung total RAM at available RAM. Ang total RAM ko ngayon ay 5,710 or mga 6 GB yan. Ang available na lang 2.4. Ang internal storage 107 GB, ang available na lang ay 8.58. Nirelease daw itong Oppo F7 noong 2018 April 1. Punta tayo ng system. Nakita natin dyan yung version ng Android at marami pa. Yung status ng ating battery, yung thermal, wala akong thermal, yung sensor, ayan. Ayan, punta naman tayo ng Cpux. Halos ganun din yan. Makikita natin yung processor, yung memory, at yung network. At camera, makikita natin dyan kung ilang megapixel, yung rear 16.8 at yung front naman ay 24.84. Ayan. Sa pamamagitan ng itong dalawang application na ito, hindi nila maitatago yung laman ng ating cellphone. Ayan. Kung nagustuhan nyo yung ating tutorial, huwag nyo kakalimutan mag-like at mag-share at subscribe pa sa mga hindi pa nakaka-subscribe. Thank you! Subscribe to our channel and enable notification to get updates with our new videos.